Ngayon magpapalit po tayo ng shock. Kasi maingay na to eh. Tapos hindi na maganda yung play niya. Tumagas na rin yung langis, naubos na nga eh. Medyo marami tayong tatanggalin. Ito mahirap. Ito yung tornilyo, tatanggalin ko pa to, yung cover saka itong flarings. Tignan ko kung paano mapapadali yung pagtanggal. Ayan. Natanggal na natin siya. Ang problema natin ngayon, nandito sa loob yung tornilyuhan. Magbabaklas pa tayo nito nung gas tank. Babaklasin natin para maka-access tayo dito sa tornilyuhan. Tatanggalin rin pala to yung U-box kasi ito yung tornilyo ng gas tank. Hindi natin siya ma-access pagka hindi natin tinanggal. Tatanggalin muna natin yung battery.
tornilyo na to. Tsaka ito. Para matanggal natin yung view box. Ayan, nakikita na natin yung tornilyuhan. So, naman natin tanggalin to. Just give me what I want, baby. Can you give me what
Pakita na natin. Ito 12. 12 yan. Ito. Yung tornilyo dito mukhang 14 to eh. Check natin mamaya. Ito nga pala yung gamit ko. Kalawangin na. Kawawa naman ako. Kaya sa mga mag-i-sponsor, tumatanggap po ako. Yung size. Ito na yung tatanggalin natin. Yung 7, yung bag mo ko. Saan? 12. Paangat. Ayaw mo ah. Madali. Tanggal din, success. Papalit pa pala tayo ng bushing. Kaya pala nung binili ko to, may kasama siyang ganito. Di kasukat ng ano eh, stock ko eh. Papalitan ko pa nito. Nakabit na natin.
Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Babalik na po natin. Just give me what I want, baby. Just give me what I want. Natapos din sa wakas.